Susubukan natin tong ating bagong mic ngayon mga katribo. Tingnan natin yung quality niya kung okay pa siya or hindi. So, yun. Okay ba yung settings natin dyan? Malinaw ba? Malinaw or needs improvements pa mga katribo? Lagyan lang natin tong ating cellphone dito. So tinitesting din pala natin ngayon yung ating bagong GoPro Enduro battery. Nakarating nga lang ngayon. So subukan natin. Tagal-tagal ko rin hindi nakapag-vlog. Tagal-tagal ko rin hindi kayo na update mga katribo. So shout out sa inyo, no? Shout out, shout out, shout out. Let's go. Alright. Okay ba yung audio natin? Okay ba? Okay ba? Okay ba? Hindi ko kasi naririnig. Pero bahala na dyan. Pero sana okay. Woo! Alright! Ah! Alright! Woo! Yeah! Kala mo no, ang bilis-bilis ng tunog, no? Ay, ang bilis-bilis ng ano, ang andar. Pero hindi naman pala talaga. Woo! Alright. End natin dito. Woohoo! Bye. Testing naman natin kung ganyan. Kamusta naman kung ganyan, di ba? Naka-open yung visor natin. And yan, hindi ko alam kung okay pa. Pero sana naman okay. Susubukan naman natin ngayon sa high speed. Siguro takbo tayo ng mga 100 plus. Tingnan natin kung okay yung audio. Let's go! Dito natin subukan kung gaano kalakas o kung gaano kalinaw ang ating audio. Let's go! Woo! Yeah! Gigi! Andar! Andar mo boy! Sige boy! Andar! Woo! Yeah! Yeah! Woo! Yeah! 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 Woo! Kaya may sasakyan. Yeah! Woo! Ah! Yeah! Woo! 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 110, 112, 115, 118, 119. Yeah! 118, 120, 3, 4, 5. Woohoo! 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 Yeah! 125 siya mga katribo. Napaka-solid dito boy! Woo! Yeah! Woo! So napakaganda nung quality ng ating bagong mic ngayon mga katribo. Wala akong masabi, so much quality. Yan. Nakalabas naman sa paddings yung ating mic ngayon. Sana kung gaano siya kalinaw ng nakatago sa paddings, ganon din siya, 'di ba? Subukan natin. Kasi bago ko ano ang isang mic. Bago ko alam mo yun, yung parang papasa sa'yo ang isang mic, marami ka munang test na dapat yan. So isa to sa mga test
na kailangan niyang isurpass. Yan. Okay ba yung audio natin kahit na nasa labas na yung ating mic at nasa labas na yan ng paddings yung ating mic tapos naka-open yung visor? Or mas okay siya kapag sarado ang visor? Yan. Okay ba siya? Okay pa rin ba? Ah! Ah! Okay pa rin ba yung audio natin kahit na ganito? I hope sana okay pa rin siya. So try naman nating tumakbo ng mga 100 ulit. Kung okay pa rin ba siya or kailangan na natin siyang itago. Wah, nakakain ko na. Yan. Nakakain ko talaga. Wait lang. Ito lang. May dead cat kasi. May dead cat. Yan. Putik na yan. 100. 100 lang. Yan yung gagayahin nyo mga katribo, ha. Woo! Alright! Nasisilaw siya. Okay na siguro dito. Para hindi na masyadong maano yung distance natin. Alright, sana okay pa rin yung audio natin. Ah! Woohoo! Woohoo! Yeah! Yeah! Woohoo! Yeah! Yeah! 100 plus! 104! Ano ba to? Top speed ulit? Woohoo! Grabe, sigaw ako ng sigaw dito! Sigaw! Para patest natin! Woo! Alright! Yeah! Woo! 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 Alright! Yes! So yun ang task natin dito na nakalabas siya sa paddings. Yes! Nice, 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 nice. Umaasa ako na mas treble ngayon yung ating mic kasi nakaano na tayo eh, nakalabas na yung ating tag nito, itong mic dito sa paddings natin. So last test na to. Ay nako, sobrang tibay din ng GoPro Enduro battery mga katribo. Grabe, tibay niya so far. First day pa lang sa akin pero ramdam na ramdam ko na kagad yung pagkakaiba. Yeah, so yun lang. Like, share, subscribe!